Okay? O, dali na, manihapon na ta, nanatay lechon paksiw. Naka-take home ko gahapon during sa amo ang event sa trabaho. Wow. Hindi mo ang lechon? Kuan, sa grupo. Lechon, kinawat din yung lechon. Diloy. Nag-chat tapos laloy? Akong i-abay si Kankan sa group chat para mag-chat. Let us pray. Oh my God. Hi guys! Welcome to another video. Today's video, magmumukbang po kami. Kain kami ng Filipino food. Meron tayong paksiw. Meron tayong... Ano Tagalog sinugbang isda? Inihaw. Inihaw na isda. At meron tayong prinitong crispy... No, bake. Bake pala, bake. Pero parang crispy pritong... ano ba yan? Bake lechon. Lechon. Oh, yan. Malutong. Malulay ka Tagalog, malutong ko. Tapos meron tayong sukang kain na pinakurat. tayo! Sukang pinakurat. Nara, Kain tayo guys, kain. Uso mayroon sa internet pa. Kana mga tao pa na wala lang buhat, gakuan ra. Kaunas kamera. Tagko kailang kwarta. Maka-take home ako kahapon sa... Of course guys, meron tayong rice. Sarap! Sarap guys! Sarap! Sarap guys! Padagal na yung gitik ko mo. Kikawat ni mo tanan? Hindi, oy. Word ni mo dun kawat. Hindi, kali po na, oy. So yun na, oy. Nangwit, Mapraning taan eh. Namit nilagay ito. Ayaw sa lagi. Ayaw sa. Ang langin. 20 minutes lang, kung ako na yung cut na yun. Tagay lang ko content Hindi pa. ko lingkod na. Hindi ka lang tapan na. Content sa? Sarap na crispy lechon. I-bake lang na ako. Ang i-bake. So kumusta na kayong lahat guys? This is my family, this is my dad, my mom. Kain tayo guys! Guys, wala si Fabio kasi may trabaho sa Toronto. Ako lang lakwat siya, walang trabaho. Jobless guys. Hindi na malutong, malutong pag... Maasim yung paksiw. Ayaw ko maasim na paksiw. Yeah, maasim na. Oh. Wow, sarap! Maasim ba? Wow! Oh. Tikman nyo, oh. Oh, ito paksiw, oh. Tikman nyo. Oh, yan. Sabi maasim daw, hindi. Wow! Okay lang, timpla. Lami. Panabok na tanan pa akong ticket. Wow. Ano wa may date doon? Nalagay date? Yung ka wala date. June 15. June? July, January, sorry na good. So specific na din ang mga date ninyo? Gaya na kung crispy dahil. Hindi ba na crispy? Kaon na banat doon kay gahapon nagkaon na pud mi ano. Nagagay ko yun. Ilo di nagud ganahan mo kaon. Galit yun mas trabaho? Ano mga galit yun man? Sa Ako occasion. sa multicultural niya daghan man ang dako man ang Filipino community. Gamutanay mo. Patak. Pero gamay ra ni patak. Lawag. Gusto naman kayo. Nangangang Gamay ra uban. ni participate. Ang uban nakikain lang. Wala naman. Wow! Wow. Kain na. Grabe naman Pilipino. Wala lang. So yung wala nagbayad, Kain hindi lang. nag-take home. Ewan ko lang sa kanila. Basta nakikain lang. Hindi lagi. Ang Kanyan. kana Ang paksiw. isda, lamang isda. Oh, di ka kay aslom. Si Aso. Ang dami masarap. Tanaw na frame na may light. Ang anak loy ba mo na yung sakto rin nga. Basta dire bahala di ka mo eat. At least naka din na. Huh? Tugaya patakaon oy. Ma. 10 minutes na lang yun pa ako. Off na ako. May kayong paksiw. Kaon din. Kuha na plato If niyo. you guys are eating, comment below anong kinakain nyo. Sarap na paksiw guys. Sinigang na pampano. Pampano. Sino si sinigang? Pa inihaw. Inihaw! Ang saan din ang sinigang? Yung unan. Oh, Pwede ito. Yung unan, di ba?
Gibutang ang bugsigang ko. Na Tagalog inuunan o Bisaya ra na? Ang inuunan, paksiw na siya. Paksiw na isda. Paksiw na isda. Wala panit mo. Ang sinugba mo ay Guys, sorry Bisaya kami or and Tagalog at the same time pero mostly Bisaya kasi mo Bisaya. Tapos, Lojo gibinlan og kuan daw. dagang talaga hapon. Fresh ah, lechon gapon. Lechon gyud yung gapon kaon. Wa yung giluto. padiliging mo ninyo ay. Ang mga residente, malamig ang paksiw. Kailangan ng paksiw, wag masyadong maasim. Balance lang talaga. Kailangan balance lang. Galing magluto ni mama. Kayong maghugas ha. Yeah? So paano ba matawag mong balance? Ano ba talaga May yung balance? suka, So kailangan mag-balance beam. toyo, balance beam. Toyo, tapos lagyan din ng konting oyster sauce, ganyan. So, Di ba oyster kailangan sauce matamis? hindi naman masyado. Tapos Kunti lagyan ng black pepper. Ang natural flavor ng oyster sauce, di ba matamis? Hindi masyado. Gym tayo Loy, ha? Ito pa, Loy, gym tayo maya after this kasi madami ng calories. huyog mo lang. Gym lang. Hindi ko na ko sila kasi siya magawas. Kuha ko yung ilagay niya. Ano ba? Saan mo siya? Ako ka, besh? Kuya mo na sa iloy. Giglain na ko tiyan ang sushi. Ay, ikaw. Loy, kuha si Inom na din ng kuha tams. si Joshua. Unsa may deal? What? Unsa deal? Gawa kayo. Sige na siya. Ala, gihot mo yung isa pa. Kuha mo ta na. Naim mo din, no? Sige. Wala na. Diyan mo. Ano pala ikot mo na yun. The best ang paksiw. Lami siya pagkaluto, ma. Di ba? The best ang paksiw. I love my own. Ang sabaw, ako Di ba ang ubabutang kami lag-Sprite? Oh, pwede din. Pwede. Lagyan ng Sprite, yung iba yung paksiw. Pero this time, nilagyan ko ng konting Mang Tomas. Si Mang Tomas. Para mo balance. Si Mang Tomas. ting balance ang Mang Tomas. Yung sauce ng lechon, Yung Mang parang Tomas. ano ba? Yeah. Yung parang gravy. Nilagyan ko ng Nako, sikat na si Mang Tomas. Look, sponsoran ako sa upuan, Mr. Clean. Kita ka to? Ako na, no? Ano ba naman yan? Kita ka to? Tingnan ko mga viewers. Wala na daw yung Mr. Clean sa Pilipinas. O ba? Wala na daw makita sa Pilipinas. Ano naman? Taguan na sila. Huh. Alright. Pasensya na ha. Kain-kain lang kami dito. Kumakain lang. Tapos kayo. Nag-watch lang. Chill lang kayo dyan manood. Sarap, guys. Ano ang crispy? Layo pa na itong kabot. Ani mo kaon lagpuan, oy. Ayan. Pakita sa camera sa. Ubos Yan, na. guys. Look. Ubos na. Lipat mo na lang. Ibalin dyan. mang, ibalin dia mang. Grill na aswata. nagpaksil. Teka. Alsa dia. Paingon dia. Okay. Saan na? Yan. Ang dami. Hinahanap yung crispy bits. Wala na. Oh, Filipina Monster Automobile Gangsta. Wala, okay ka ang paksiw ba? Pero din siya yung pariho. Ang sa to, dili ka nga paksiw kay maasim. Super asim. depende sa timpla. I-balance na lang. Pag-announce na mo ba nga mo travel may Fabio. Oh. Tanan yun na daghang yung ani mo sa Hong Kong, ani mo Singapore, ani mo sa Indonesia. Ay Japan. Ano kayo? Tapos, Ano sa napoy uban ani mo sa Germany, ani mo sa Switzerland. Oh na. Bato ka mo Shelo. Kita mi. Hi, Shell. Shout out ni Shello. Hi Shell. Hi, Shell. Ganahan ba ka Shell? Okay. Ako man gipicturean to yung prayer board. Gisa na ko niya kay na may ngalan dito. Si favorite. So bo sa basement, Mo ba? pray for ana mo Dinasam ka. siya.
siya nga, halaga, thank you. Okay, yung new life dito niya. New journey. Alam mo yung lechon, oy, di ko pa magkaon. Magkaon na anim, nambok ta. Uy, bakang tagkaon. Daga yung kaon. Kailangan yun mag-gym. Parang fiesta, ha? Kung saan tigpis sa Pilipinas, tibok bulas mayo, no? Boy. Sa Bohol na siya. Wow! Nabi yung sa Pilipinas sa kuan, Mayo. May pista April dito. to May. Kung balik na ako, pag-book lagi sa kuan, tickets na mo, Hindi, April to May. Ang ka June. April to June dahil. Sorry na, good na. Sige, kalimot. Ah. Pag-book lagi sa ticket pa, ano ko, Fabio ba? Sulayan nyo na to. Kaya magtinuod, kung tinuod ba ninyo, muto mo, mabook pa yun na to, nga gamay rang bayad. Sulayan na mo. Tao ko primero. Lain may nakatubag, pwede mo na din man siya kabalo. Dugay may na 20 minutes. Di kabalo. Kaya akong gina nga, pwede lagi na. Sorry lagi siya nga, di lagi pwede. Kaya imong continent na niya, kabalo ko, sayop ka. Wala ko ginan. Oh, sige. Tawa lang ko balik. Tawa ko balik, pagka 5 seconds later, lahi may nakatubag, botan-botan man. Tubag siya. Mogyap. Pagka kanikaroon nga time, maayo na siya, kabalo na siya, butan kayo siya. Istoy anay pa mi. Siya pa kayo siya nga nung 1 year yun ni ma-off. Naman, 1 year mo. Lag lagi mo. Oo, try lang. Naman good may business. So, okay ra, maka-off me. 1 year na siya. Ah, okay. Pag ano siya, sige, kajud lang ha. Moni, kay kabakan foot man. Maanhi mo diri, moni bulupan na mo. Pag ano niya. Kajud lang ako, i-validate siya na ako. Hulat mi. So, ano namin, tabi-tabi. Siya nga, ah, okay. Oh, human na. Na-validate na siya. So, imong total, 1,000 lang. Doon sa mga kabalo ka sa mga airlines? Shock na kami, Kabalo Fabio. ka sa mga Oh, airlines? nana, gitagami ka itinerary. Gimilan din mga itinerary tanan. Shock kami, Fabio, ga. Kapag ganamin mo siya, gani Fabio, pero ga, hilom-hilom rin kinapamay telepono. Unsa may Kung halok ka, sige pa dayon. Unsa may airlines ka ayon? Air Canada, mo'y nakamahal kaya daghang taxes ang Air Canada. Mahal ang Air Canada. Sa mo kasi Air Canada, eh. Asa pa ingon sa? Air Canada, padulong mi sa Hong Kong. Nami 17 hours layover. So mga tulog lang ito Airbnb or something. Pwede man mo Yan, i-change wala ang lang time din, on tato para dili mo sa Air Canada. Laing Airlines, Wala China. airline. Wala man good point na may usa di malikayan. Kaya Star Alliance naman. Airplane. Kung si Fabio 1,000 naman po na. Uy, mo man ibayad na ako mulig koan. Italy. Kung Pila ka country tanan? Kato nga ticket 1,000 na mga 7, 8 ka country. No? Unsa ka ayon? Canada, Hong Kong. Okay. 17 hours mi dito. So, murag mo check-in lang may overnight then mo flight na mo balik also sa buntag padulong Chiang Mai. Thailand na dihagid mi papundo primero. Ano yun? Adi jud mo sa Hong Kong. Dili sa unya na Hong Kong. Balik ka na naman ng Hong Kong. Ayun. Pagkabot Chiang Mai, dito rin maglaglaag. Dito na may magsugod o explore. Naog mi Chiang Mai, padulong sa Bangkok, at may Vietnam, Cambodia, ang mga suryo yung tapad naman na tanan. Suryo na mo, then mabot mi sa Singapore. Ato na mong Bali, ana, pag humata na sa, humpan dito na sa Southeast Asia, balik mi sa Singapore, kaya diyan na po may manukad padulong Pilipinas. Mo ni kinatawag open jaw. Ilanding mi sa Chiang Mai, padulong mi sa Singapore. Nilanding mi sa Chiang Mai, stopover, pick up na mo ang leg, Singapore na po to Philippines. Mo na ginatawag nga open jaw. Murag imong tiwason imong kuan ba? Awas Philippines, mo na final destination. Pag umang Philippines, ato mig Milan. Mo na po na laing stopover. Sa? Asa? Milan. Europe na ba mo? Oh, Europe na po yung maglaglaag. Kanang Europe, doon naman din ang Middle East di ana. Sa mga atuon, mga Dubai, kanang mga safe na po. Dubai. Ganang kung matulig Egypt. Bahala dili safe. Pagbantay lang yun mi. Kanang kung tanaw sa pyramid. Damatog Turkey. Pyramid lang, danong tanaw. Yung mga desert ba, no? Camel. Aladdin, kanta na kong A Whole New World. Na. Ah, sarap!
Okay. Yun na lang guys. Thank you for watching. Sana kumain kayo with us. And I hope you understand Bisaya. Bye guys. Dessert. Bye na. Bye Bye. guys.